contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kabuluhan is already 11:02 PM at kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban. DJ Titan Jan. Mga kabisyo, ito po ang ating programa ng Top Secrets. Ito po ang programa na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin at alamin na po natin ang gabi na po kung ano po ang kanyang ibabahaging kwento. Hello ma'am, good evening. Hello ma'am. Good evening. Ma'am? Hello? Yeah. Yeah. Oh my gosh. Hello ma'am. Hello? Am I audible? Yeah. Loud Okay. and clear? Yeah, hello. Okay, Good evening, hi. everyone. Good evening. Ma'am, gusto ko muna ulitin ang tanong ko, kamusta ka muna? I'm good. I'm so much, feel really better. I'm feel better. Thank you, ma'am. Ma'am, Yeah. itago po natin sa pangalan ang katulad ninyo. Yes po? Itago natin sa pangalan nyo katulad. Ano pong pangalan ninyo, ma'am? You can call me Anne. Anne. Okay, Anne. Yeah. Ilang taon na si Anne? I'm 25 years old. 25 years old. Where you from, ma'am? Yes. I'm from Taguig. Taguig. 25 years old. Yes po. Itago natin sa pangalang Anne. Ma'am, ano po ang inyong top secret? Okay na ba? Pwede na ba akong mag-share? Yes, ma'am. Pwedeng-pwede na po. Okay. So, ganito kasi yan. Meron akong friend, almost like 15 years na kaming friends. Almost 15 to siguro 20 years, parang ganun. Mm-hmm. And then, typical friends, may mga ups and downs, good memories, bad memories, ganun. And masaya naman kami, we're good. Actually, sometimes niya sabi nila, parang, ano daw siya, best friend. But for me kasi, hindi ko nasasabi na best of my friends. Since, you know, may mga Qualification. parang qualifications standards ka. ako when it Okay. comes to best friends. Mm-hmm. So, since super tagal na namin maging magkakaibigan, though kasi magkapit lang kami, so, kaya parang, yun lang, parang yung magkaibigan talaga yung bata pa. And then, this year lang, actually last year, November or October, yeah, parang ganun. Meron kasi akong guy na parang crush. Like, circle of friends lang din Mm-hmm. ng sa lugar namin. May circle of friends lang din sila. So, parang magkakakalala lang din kami. And then, alam niya na nag-uusap kami ng guy. Mm-hmm. Alam niya nag-uusap kami, nagkakwentuhan kami, tapos alam niya na crush ko yun, ganyan-ganyan. Tapos,
sinishare ko yung pinag-uusapan namin ng guy sa kanya. Since nga parang, siya yung lagi ko nakakasama kasi parang pagkatabi lang yung bahay namin, so parang ganun. Mhm. And then, parang dumating na nga yung time na parang hindi ba super in love ako sa guy na yun. Kasi yung guy kasi na yun, siya yung naging motivations ko. I mean, parang to skip sa ko dati. Problem ko. I lost my mom then, 2024. Tapos parang Siya yung yung guy nagko-comfort na yun sa'yo. yung nagko-comfort sa akin. Mhm. Parang gumagaan yung loob ko sa kanya. That's why mas lumalim yung feelings ko dun sa guy. Okay. Tapos, ayun, yung nangyari yun, kinakwento ko sa friends ko. And then, suddenly, parang, kasi yung guy nagkaroon din ng sakit. So, parang hindi na siya masyado nakakalabas. Then, ayun nga. As after nun, nung medyo okay na siya, nakakalabas na siya. And then, nakatambay na siya, nakakalabas na siya. Tapos, yung friend ko, nagulat na lang din ako na parang nag-uusap nga sila kasi ang ginagawa niya, parang pina-push through niya ako dun sa guy na si ganito, ako, ganito, mabait yan, parang ganun yung ginagawa niya. Message na yung guy. Though sa akin, walang meaning yun na message na since friends naman din sila. Parang friends lang din kami. So parang ganun yung ginagawa niya. Tapos, hindi ko din namalayan na parang yung conversation nila, parang lumalim din ang lumalim. I don't know kung ano na yung naging usapan nila. Tapos parang lagi nila sinasabi sa akin, uy, sinasabi ko dun sa kanya na ganito, ganyan. Kasi ako naman, kinikilig kasi parang, oh my gosh, it's supporting me na dun sa guy na yun. Mhm. Tapos, ayun, after nun, nang nangyari na yun, parang hindi pa ako nanghihinala. Hindi ako nanghihinala. Bakit parang sobrang close na din nila? Super like, literally na magka-close na din na every time. Magkatabi na sila nag-uusap, ganyan. So ako kasi that time, hindi ko naman binibigyan ng malisyan kasi hindi naman ako malisyoso. So, hindi ko siya binibigyan kasi we're just friends na naman eh. Tapos, after nun, parang nag-joke lang ba ako sa kanya? Yung nag-joke ako na, ano ba sabi ko sa kanya? Ano sabi ko? Na, uy, kaya ka lumalabas kasi nandyan din yung pangalan ng guy. Sa pangalan na lang natin lang. Mhm. Ready. Ready na lang yung pangalan sa Ready? kanya. Oo, like R-E-D-A-Y. Okay. Mhm. So, sabi ko, lumalabas ka lang kasi nandyan si Ready. Tapos tumatawa siya. Sabi niya, ha? Lumalabas naman ako nang wala siya, sabi niya. Ito ako, wala naman yan. Ginoke ko lang siya that time. And then, biglang dumating yung guy. Hindi niya alam na sa terrace ako namin. Mhm. Tapos sumilip ako sa labas. Tapos biglang nandun silang dalawa sa may labas. So, nagulat ako. Sabi ko, nandun silang dalawa. But usually kasi pumupunta yung guy kasi tumatambay siya doon. Kasi nga, friends na din yung kapatid ko, may mga friends ko, ganyan. So, magkakasama sila doon. Tapos, ayun na nga, nung inasar ko na siya, parang kinatuwa na ako. Nung nalaman ko na ilang months, kasi naglaylo ako sa kanya, hindi ko siya pinansin. Hindi mo pinansin Actually, itong kaibigan mo? Yeah, hindi ko siya pinansin. How about yung guy na nakakausap mo? Pinapansin mo pa rin? Nag-uusap pa rin kayo? Oo, nag-uusap pa din. Ay, hindi na din kami nag-uusap. Nag-stop ako mag-usap. Okay. Tapos, after nun, una, sinabi ko sa kanya, ibablock kita kasi kinakausap mo lang siya, baka kasi, nagugustuhan mo na siya, ganyan. Na, baka na, ka na din sa kanya. Tapos sabi niya, hindi kasi, yung kaibigan din ng guy, nirereto naman siya dun sa kaibigan nun. So, nagkakaintindihan sila kasi nagreretohan sila both.
So parang ayun yung nagiging nangyari. Okay. Tapos, yung guy na nirereto sa kanya, nawala. Kasi, something happened. Hindi siya sige, nakulong actually. Mhm. Tapos, nakulong, nagkakaroon pa rin sila ng conversation ng guy, ng friends ko. Mhm. Tapos itong sa akin, si Reddy, nag-uusap pa din sila kasi nga nirereto niya yung guy pa rin. Though kahit na nasa kulungan na nakakapag-message pa din kasi mayroon daw something phone na nagagamit sa Yeah. kulungan. I don't know kung paano. Pero pinagagamit pa din daw. Kasi nag-uusap sila through parang through call, ganyan. Mhm. Tapos, ayun na. Tapos, sinabi ko sa kanya na ibablock kita, ganyan-ganyan. Pero joke lang yun that time. Tapos, ewan ko, sa sobrang baliw ko din, blinak ko nga siya. And then, message na ako sa IG, ganyan-ganyan, na bakit ko siya blinak. Tapos, nagkikita kami personally, hindi ko siya kinikibo. Tapos, nagulat na lang din ako. Mhm. Sa friends namin, na nagsabi sa akin, sila na daw. Ng kaibigan mo. Yes. Tapos, hindi naman ako nasaktan kasi nilet go ko na yung guy eh. Kasi nga sabi ko, sabihin na natin, nasaktan ako nung una. Pero kasi, Scorpio ako eh. So, I can let you go as long as, I can easily let you go. Scorpio ka? Anong October, November? November. Mga 26, ganun. 26, 27. No, hindi. Mga nasa, pa ako? Hindi ako nasa 20. Wala. Oo. Okay. Tapos, nung nalaman niya na alam, hindi pa niya alam na alam ko na, sinasabi niya sa mga friends ko na hindi pa sila. Pero, yung friends nung guy, sinasabi na sila na daw. Ang ginagawa niya that time, dinedeny niya sa aming mga friends niya, girls, na hindi pa sila nun. Okay. Pero yung friends ng boys, sila na daw. At that time, ayoko kasing confrontahin yung guy. Kasi, bakit ko naman confrontahin nag-move on ako sa kanya. Na kung gusto niya yung friends ko, okay, that's fine. Pero kasi ang cases dito, yung friends ko, hindi man lang siya nag-ask sa akin na, uy, yung crush mo before, ganito, ganyan. Ako, pinupormahan or something na-develop ako. Tapos, nung parang kinoconfront ka siya, dinedeny niya. Tapos, parang sinasabi niya sa lahat na hindi naman magkaibigan lang kami, ganyan-ganyan. Gumagawa lang daw kami ng issue. Tapos, ang sa akin lang, hindi mo naman kailangan i-deny. Marami na nakapagsabi sa akin. Doon nakikita ko siguro, naka-hide kasi ako sa mga stories niya or mga stories niya sa IG. Nakita ko magkasama sila nagdi-date. Parang couple date, parang triple dates. Ganon. Parang couple kasi may motor din yung lalaki. So, anong iisipin ko doon, diba? Parang, we're just friends din ba? Sa dami ng girlfriends nung guy. Bakit ikaw pa? Though magka-friends kayo, pero this year lang kayo nagkaroon ng parang typically na lumalim yung friends, diba? Ano iisipin ko, diba? Okay, Tapos, may question muna ako. Ilang taon na pala tong guy? Yeah. 24 then. 24? Tapos yung friend mo? 24, 25. Ganun. Yung friends ko is like a 23. Turning 24 na din siya. Ganyan. Ahead lang ako sa kanya ng parang 2 years. Okay. Actually, 1 year. 24 na pala siya. Okay, continue. And? Tapos, ayun na, nung nalaman niya na kasi, syempre, may common friend
pa rin kami, nag-gather pa din kami sa labas. I mean, pag may occasion, yung kaibigan namin, nagsasama-sama pa rin kami. Then, kino-confront ka siya ng other friends namin na, ano pang meron sa inyo? Ganyan-ganyan. Ba't hindi mo aminin? Kasi nga, ano hindi ko na siya talaga pinansin. Hindi ko na siya pinansin ever since. Naka-block na siya sa akin sa IG, binanda ko siya sa Instagram, ay sa Facebook, sa Messenger, anything. Tapos, until now, hindi ko siya kinikbo, hindi ko siya pinapansin. Though, ayun lang, pero, ayun. Tapos, parang, ang lumalabas kasi sa akin sa ibang friends ko na, parang, ang sama ko daw. Bakit kailangan pang i-block since we're just friends naman kami ng almost a year, almost a decades na ganun. Pero parang sa simpleng bagay na yun, dun may end yung friendship namin. Sabi ko nga, na sinasabi ko kasi sa kanya, hindi kasi ikaw yung nakaramdam ng sakit. Tama. Daw madaling magsalita. Yeah. Daw madaling magsalita, hindi mo alam kung ano yung sakit, but move on na ako. I can let you go kasi hindi ka na din healthy sa akin. Though marami pang nangyari sa atin na masaya, I'm very thankful that since you're part of my memories, pero yung pagkikaibigan natin, it's hanggang doon na lang. Yun lang, nagkwento kasi ako here kasi I just wanna express lang na just giving all listeners na all over the world that mga kaibigan natin, pahalagahan natin, but siguro limitless. Yung sabi nga natin na kung hanggang dun lang pagkakaibigan, hanggang dun lang. Don't pursue it. Okay. Kasi, hindi naman natatapos ang mundo natin sa isang tao. Iba't iba pa tayong may experience and ma-encounter pa. So, yun. And, pwede ako magtanong? Sige, okay. Actually, hindi ko kasi alam kung paano ko siya uumpisan kasi I'm so nervous kung paano ko i-construct yung words. I'm just curious kasi kanina. That's why I'm gonna call. Don't worry. Ito yung programa na hindi ka husgahan pag ko sikay pakikinggan. Yeah. At, sorry, bang gulo ba ng kwento ko? No. Alam mo, lilinawin ko muna. Alam nyo, mga kabisyo, naiintindihan kitaan dahil nandun ka sa nararamdaman mo na ang hirap ipaliwanag dahil ramdam mo na pinagtaksi lang ka ng sarili mong kaibigan eh. Yung betrayal na pakiramdam, masakit yan eh. Yeah, actually, yun yung word na sinasabi sa akin, binetray niya daw ako. Yeah. And valid yung nararamdaman mo ngayon. Alam mo, nagtatanong yung mga kabisyo natin dito, sino ba daw yung kaibigan mo? Yung babae po mga kabisyo, yung kaibigan ni Anne. And may nakakausap siya. Tama ba? Itatag ko to na ka-MU mo na yung guy. Hindi ko siya actually parang hindi ko kinukonsider. Wala pang kasi malalim masyado. Parang lagi lang kamustahan lang. Actually, situationship. Parang situationship. Pero, okay. umamin kasi ako sa kanya. Mm-hmm. Ano Nagsabi ako sa kanya. Sinabi ko talaga sa kanya na I'm very grateful, I'm very thank you na nandyan ka, nakakausap ko, na nung super depressed or just depressed ako that time since I needed someone to comfort me. Parang ikaw yung nandyan para sa akin na at parang nababali mo yung lungkot na nararamdaman ko nung nawala yung mom ko. Kasi close din siya sa amin eh. Actually, hindi siya best friend ng kapatid ko. Pero parang na-visit din kasi sila sa bahay. So parang medyo kalala siya ng mom ko. So, yun. And kung sakaling nagpasintabi sa'yo itong friend mo, kay Reddy, sinabi niya sa'yo na, Ann, nag-uusap pa ba kayo ni Reddy? Kasi mukhang nagmamabutihang loob na kami, nakakapag-usap kami. Akala ko kasi mahuhulog ako dun sa kaibigan niya.
nahulog pala ako sa kanya. Paano kung sinabihan kanya ng ganun? Matatanggap mo ba, Ayn? Actually, yes. Kasi, after nun kasi, alam ko nang wala din kasi akong chance dun sa guy. Pero, tinago niya pa rin kasi yung situation. Pero, sa akin, kung magiging sila, I'm very happy. I'm very okay with that. Pero kasi, yung feeling na kaibigan kita, alam ko din yung kwento mo, alam ko yung mga experience mo before sa guy. Tapos, dito, hindi mo sasabihin sa akin na alam kong kilala ko din yung guy. Parang, betray na ganun nga, binitray mo lang din ako na parang binaypass mo yung nararamdaman ko. Though, wala na akong feelings sa guy kasi ang moving forward. Nasa yun. Sa akin naman, Ayn, ako okay lang ba mag-share ako ng aking opinion? At, Yeah, sure. alam mo sa akin, bilang isang lalaki naman, kung ako yung nandoon, dapat alam ko rin kung paano ko gagalaw eh. Like, kung kausap na kitaan at nagkakamabutihang loob tayo, hindi man natin tawagin na MU tayo, sabi mo nga, situationship lang. Tingin ko dapat respeto ko sa iyo yun, Ani. Kung talagang may care ako sa iyo, may respect ako sa iyo, bilang nag-uusap tayo, hindi ko kakausapin yung kaibigan mo para mas lumalim yung meron doon sa pag-uusap namin. Tingin ko dapat yung lalaki din nag-adjust eh. Bukod doon sa kaibigan mo, dapat yung lalaki din nag-adjust. Sige, ayun nga. Ayun siguro din. Dapat May mali din nag-adjust. eh. May mali din yung guy. Ay, siguro. Ayun nga yung mali din na nangyari. Though kasi, that time, siguro hindi ko kasi inisip yung side din nung guy na bakit mo nga din naman kinakausap, ganyan-ganyan. Pero, ayun, it happens. Pero, ganun na eh. Parang, alam mo yung nawala na ako ng gana sa kanya. Hindi ko alam kung bakit. Parang, bigla ko na lang siyang nilet go yung friends ko. Parang, sinabi nila sayang daw ako ng kaibigan. So, ako hindi ko nasayangan eh. I'm very happy na na-experience ko yung memories with sa kanya. Pero, hanggang doon na lang eh. Kaya nilet go ko na siya. Tsaka at least nasasala mo ngayon kung sino yung mga totoong tao para sa'yo. Yeah. Sino yung totoong concern sa'yo, may respeto sa'yo. And matanong ko lang, gusto kong malaman, ano bang itsura nito ni Guy? May kamukha ba tong artista? May pogi ba to? Matangkad ba to? Player ba to? Kwentuhan mo naman kami. Pwede mo kaming bigyan ng image sa utak namin kasi yung mga nagmamaneho ngayon nakatutok sa atin. Bigyan mo naman kami ng image. Matangkad ba to? Mahaba buhok? Maputi? Chinito? Sige nga. Actually, simple lang kasi din siya. Cute lang siya na guy. Pero, parang kasi siya eh. Medyo maporma kasi siya. So, medyo yung dating niya, yung ganon. Pero hindi siya super pogi na yung typical na crush ng bayat. Ganon. Ano lang. Yung sakto lang. Yung pag sinabi mo, okay. Ano na to? Parang paano ba explain yung yung sino kamukha niyang artista? Saktong mukha. Hindi mo siya siguro paano ba kumukhang artist? Hindi ko kasi siya nakakita as kamukha na artist. Wala akong artista eh. Sige, sabihan mo na lang kami ng image niya. Basta hindi siya ganun ka-pogi. Chinito, matangkad. Chinito ba? Siguro, kasing vibe ng itsura mo. Kasing ganito? Mabigote lang. Oo. Ganito pala itsura. Mabigote lang. So, ibig sabihin chinito. Matangkad. Kasi 5'8 ako eh. 5'8 or 5'7 ako eh. 5'7, 5'8. Ganon. Siguro 5 lang siya. Medyo siguro 5'7 siya. Kasi mas matangkad siya sa akin sa mga inches eh. 5'5 ako. So, yun. May humor yan. Siyempre, may humor ako eh. Ayan. Bibigyan ko na sila ng idea. Yeah, oo. Sige, maganda. May humor siya, actually. Okay. Cute lang, pero hindi pogi. Hindi rin pangit. Yeah, true. Ganun. But, ano ba? Actually, kaya siguro ganun din yung ko. Wait. Ano? Kasi,
Did you know my gender identity? Sorry? My gender identity kasi I'm a trans. Mm. Yeah. Wow, okay. Wala namang mali dun. So, Kahit ano pa yung gender yeah, mo. wala nga siyang, ayun, yeah, wala siyang mali. Pero kasi yung ganun yung naging setup namin ng friends ko. That's why, mas parang naano ako dun sa nangyari. Na wala naman akong, I know na wala akong chance dun sa guy. But, dapat just give me the, ano naman lang, hint na, okay, na ano na kami nito. Kasi kaya ko mag-move on eh. Yeah. Kaya kong i-ano. Kasi I'm always supporting you. Mhm. Nung simula nag-start ko magkaroon ng boyfriend, nangyari sa inyo, what happened to your breakup, anything happened to your life, I knew. But, this time, diba, parang, bakit? Dito sa lalaking to. That's so shit. I mean, sorry. Kinat mo yung tie, di ba? Binurn mo yung bridge dahil lang dito sa guy na to. True, ayun, nangyari. Pero alam mo, Ayn, tingin ko, hindi mo to deserve yung guy na to. Kasi, dun pa lang sa ginawa niya na parang tinuhog niya kayo ng kaibigan mo. At dumiskarte rin siya dun sa kaibigan mo. The fact na dapat alam niya na masasaktan ka kasi magkausap kayo. Dapat hindi niya ginawa yun. Hindi mo deserve yung ganong guy. And tingin ko, nilayo ka ni Lord doon sa guy na yun. And may right person na mas magbibigay ng deserve mong pagmamahal at deserve mong treatment sa'yo. Diba? Ano man ang gender mo, syempre, deserve mo ng true love. Yeah, yeah. Pero, ayun nga lang na, pero yung signs sa akin ni Lord na, ayun na, maging masaya na tayo for someone. Mhm. Sige, maging masaya na tayo for both sa kanila. Yes. Ayun lang, I'm just gonna call lang naman din kasi para to share with somebody else na it's okay na lokohin tayo. Kasi hindi tayo makaka-move on, but we need to move forward. Kasi wala naman talagang move on eh. We need to move forward lang. Nangyari, it happens for us. We need to move forward. Hindi tayo makakaalis sa situation kapag hindi tayo nag-move forward. Ibig sabihin, yung mga sugat hindi naman talaga nawawala. Nasasanay lang tayo at kinakaya lang natin. Totoo. Right? Yeah. Yeah. That's why I'm so happy that I'm really sharing this to somebody. Sa inyo, like, kasi actually, nang happen lang to sa amin ng mga friends ko. Actually, nakwento ko na alala yung situation. Mhm. But yung feeling kasi na sinasabi din nila na bakit ganun yung nangyari. Yung parang, hindi ko sinasabi nagiging invalid din yung, parang in-invalid din yung feelings ko that time. Sinasabi kasi nila, hindi ka naman talaga pipiliin kasi ganito ka, ganyan ka, ganito, ganyan. No, mali So, yun. yung sinasabi ng friends ko, ayun nga eh. Sinabi ng friends ko yun, sa akin ng circle of friends ko yun na, okay lang yan, hayaan mo na, hindi ka naman talaga pipiliin kasi ganito ka. Talo ka kasi girl talaga yan. But sinasabi ko sa kanila, hindi ko din naman hinangad na mapunta ko din sa kanya. I'm happy lang na nakausap ko siya that time. And I'm really grateful kasi hinelp niya ako na maka-move on. I mean, na ma-lessen yung nararamdaman kong kalungkutan at that time. Kasi nung super stress ako, hindi ko alam. Suicidal na ako that time. Tapos andyan siya, nag-message sa akin na that it's okay na ganito kasi it's part of life na may mawawala sa buhay natin. But ganun yung mga message niya. So, parang siya yung naging ko nun that time eh. Pero hindi na doon na inisip ko pa na pupunta kami sa
mas malalim pa na relasyon. Kasi they know yung ah, alam niya na nagkagusto na ako sa kanya kasi sinabi ko sa kanya na I feel na feeling ko na in love na ako sa iyo. Ganun. Sinabi ko sa kanya and then sinabi niya lang sa akin, hindi niya alam i-react niya, ganyan. And I'm so happy na natutulungan niya ako in a simple way. Pero, ayun nga, dumating yung na ganun. Mapagbigay ako and then go. Pero, kailangan pang itago sa akin. Ano pa? Diba? Para sa ano pa, bakit mo pa itago sa akin? Wala naman tayo sa akin. Kung ganyan yung tingin mo sa akin, nahuhusgahan kita, hindi mo ako tunay na kaibigan. Mhm. True. Tama yun. Mm. And alam mo, Yun. isang mahigpit na yakap mo niya. Isang Thank you, mahigpit Titan. na yakap sa'yo dahil ako nalulungkot ako kapag yung mga katulad ninyo na part ng LGBTQA+, transgender, or ano man ang gender ng isang tao. Kapag nasasaktan sila at hindi sila tinatrato ng tama, nalulungkot ako dahil hindi nyo deserve na kalahati lang yung pagmamahal na dapat ibigay. Or hindi nyo deserve na hindi kayo tratuhin ng tama. 'Di ba? Kasi Yeah. deserve nyo yung 100%. Kung may 101% na pagmamahal. Tingin ko lang talaga ay hindi lang siya yung tamang tao para sa'yo. Yeah. Hindi lang siya. But, yeah, ayun nga sinasabi ko, na dumating lang siya sa buhay natin. Para matuto Pero, tayo. yeah, para matuto tayo sa mga bagay. Pero I'm so happy kasi I don't know, I'm so happy this time na ayun, na-experience ko yun. I know na who is really my friends are. Mhm. And then, yun, masaya lang ako na chinare ko yun sa lahat. Kasi, you know, alam mo yung may gusto kang i-share, pero parang May ang nag-hold hirap back mag-share siya, no? to Yeah. someone. Kasi parang feeling mo, husgan ka lang, parang hindi nagiging invalid yung feelings mo. Mhm. Kasi nga, you know, mga kasi, may kasi, ganito. Mhm. Diba? Parang, ang hirap to share to someone na may ganong mindset. But I'm really grateful na nandito yung radio or ganito na na hindi kami husgahan or yeah. hindi kami they're willing to listen no with any judgment. Yeah, so I'm really thankful for you, Titan. Thank you. And syempre, in behalf of DJ Rocky Terra, siya naman talaga rin ang punot dulo nito ng programa nito. Ako lang ay Yeah. pandagdag lang din sa panlasa ng ating mga nakikinig ngayon dito sa 90.7. And thank you, Ann. Ako yung na-timing mong kausap. Actually, tomorrow si Rocky talaga makakausap mo kung sakali kang tumawag. Yeah. Pero siguro, everything happens for a reason. And tingin Yeah, ko, that's it. Actually, that's why gusto ko din yung point of view ng opinion ng lalaki that what's happened. I'm really grateful and thank you na ikaw nga yung nakausap ko at this moment. Out of nowhere, gusto ko lang tumawag at this time. Actually, may pasok ako mamaya and then out of nowhere, gusto ko lang tumawag. And then I don't know na ikaw yung DJ right now. Kasi I searched on someone na how to call to DJ Rocky. Kasi napakinggan ko siya yeah. kahapon. And then, ayun. Thank you. Ayun na ikaw nga. Thank you. And nahanap mo yung safe space mo ngayon. Yeah. Ayun lang. Thank you so much. Ayun, wala naman ako masyadong, but I'm just giving all of the listeners Yes. na, yun, ganun nga. Just be happy. Don't magsaman tayo na magtinim na sama ng love to someone. Kasi, actually, Rocky, wala na akong galit sa kanya. But, I just let them na parang, hindi na lang siya pansinin. Kasi, parang just to get a peace of mind. Though, magkakalala na lang tayo, pero
don't wanna treat you the same way that I'm treat you before. Tama. Tama. Alam mo, Ann, ang laki ng puso mo, no? Grabe ka pa rin magbigay ng respect sa kabila ng ginawa sa'yo. And natutuwa ko na nakakarinig kami ngayon ng mga ganyang kalawak na tao. And yun, ipagpipray kita mamaya dahil ako pupunta ako ng after ng program ko, pupunta ako ng church eh. Pupunta ako ng simbahan. Ano ka ba nag-church? Ipagpipray Anong kita. church? Baklaran. At the film. Baklaran ako. Okay, I thought the Yeah. Christian church. I'm so sorry. Yeah. Okay. Pero dati rin ako Christian eh. Anyway, joke. Labas na natin to. Anyway, yun. Maraming salamat and God bless. God bless and I hope makita mo at makilala mo yung tamang tao sa buhay mo. Yeah, actually, I'm just looking, hindi ko pa siya hinahanap ngayon. I'm being happy to be single. Tama. Because, ang buhay natin, di ba? Minsan lang to. Hindi natin alam kung kailan tayo kukuha. But I'm really happy na single ako. I'm just not looking for someone to, enter like my life. Mhm. But yes, really thank you so much for listening to me and all the listeners. Yes. Thank you so much. Thank you so much, Ann, and God bless. I hope God na bless makadalaw you. ka Thank dito you sa so much. namin, sa station namin at ikukwento kita bukas or sa Thursday kay Rocky. Okay? Yeah, thank you. Bye-bye. And I hope makapag-share pa ako ulit someday ng Yeah. mga kwento. Mag-share And ka. I hope si Miss Rocky and both of you na nandyan, Thank just you. giving me an advice. Yeah. Thank you so much. Thank you so much and God bless. Bye-bye. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ng ating top secret caller na meron po siyang kaibigan na pinagtaksilan siya na meron na siyang taong kinakausap na tinagnga natin as a situationship na daw sila. Pero nakakalungkot lang mga kabisyo, parang walang pasintabi yung kaibigan niya na umiilalim na pala ng pakikipag-usap dito kay Guy. Kunwari, nagre-retuhan sa ibang tao pero sila naman pala parehas na nagkakagustuhan. Kung tatanungin natin mga kabisyo sino ang tama, sino ang mali, tingin ko yung kaibigan niya, pati yung Guy, parehas may mali. Dapat nagbigay lang man lang sila ng respeto doon kay Ann sa gusto nilang mangyari sa isa't isa. At nakakatuwa lang din nakita natin yung puso ni Ann. Si Ann na napakamaintindihin. And kailangan niya lang talaga ngayong gabi na to nang may makikinig sa kanya. Alam niya ang tamang gagawin niya. Alam niya yung mga desisyon niya sa buhay. Kaya shout out po sa lahat ng mga single ngayong gabi na to. Sa mga taong hindi pa nahahanap yung the one and only nila. Mga kabisyo, may tamang panahon. Huwag mong madaliin. Sabi nga, di ba? Mahalin mo muna ng buong buo yung sarili mo. Buuin mo muna yung sarili mo bago ka magmahal ng iba. Para kahit mawala, yung taong mamahalin mo ngayon, at least, alam mong buo ka pa rin. Dahil bago ka pumasok ng relasyon, binuo mo na yung sarili mo. Kabisyo, tama din yung mga sinabi ni Ann kanina na may taong darating sa'yo. Hindi para makasama mo hanggang dulo, kundi para may ituro sa iyong aral. Mga kabisyo, ganun talaga ang buhay. May mga taong darating sa atin na magugustuhin natin, mamahalin natin. Pero hindi pala kayo para sa hanggang dulo. Para pala kayo sa ibang tao. Kaya lang kayo pinagtagpo para may matutunan sa isa't isa. Pero meron din kabilang banda mga kabisyo na merong mga taong pinagtagpo sa tamang panahon. Pero choice talaga nila na hindi pahalagahan yung tamang panahon na meron sila.
Hindi porket nasa tamang panahon ka na, ay masasabi mong tama na ang lahat na pwedeng mangyari. Choice natin kung mag-i-stay tayo. Choice natin kung hindi tayo bibitaw sa taong minamahal natin. Yun lang po muli mga kabisyo, maraming salamat. Kayo po ay nakatutok sa number 1 radio station sa Metro at Mega Manila. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Muli, ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Dionella Marilag. And kung nakatutok ka ngayon, para sa itong awitin na to ni Dionella na Marilag. Metro's number 1 Love Radio. Basic!